Ngayon pala mga kailaw, ang vlog po natin ngayon ay pupunta po kami dito sa Ecology Park. Dito po yan sa Naga City. Yon, nandito na kami sa Ecology Park. Makikita nyo na rin po yung yung Naga City Ecology Park. Ayan na po. Mayroon siyang arrow. Ay papunta po kayo yan doon. Lakad kayo doon. Kung makikita nyo yung pedicab, yan. Pwede po kayo sumakay dyan. Ang bayad daw po ng isang tao sa pedicab, bayad po ng 10 piso ang isang tao. Kaya yun, doon na tayo sa dulo. Yan. Lakad na lang tayo kasi wala tayong pang bayad sa sa pedicab para exercise na rin. Shout out po kay Reynaldo. Yan po yung kapatid ko. Gusto magpaampon yung pusa. Oh. Sana yun. Alam niyo po mga kailaw, nakapunta na rin ako dito. Kasama ko po si Arnel. Kaso nga lang po na iris lang po yung pinaka-file ko. Kaya hindi ko po siya na-upload. Yan po. Yan na po yung makikita nyo. Ito na po yung pinaka-entrance nya. Tapos yan, papasok tayo dyan. Pag pumasok po kayo dito, may bayad po yung entrance ng 20 pesos. Ayan yung Graceland. Pwede po kayong magsiso dito. Mga slide, mga pambata. Magkano rent itong kubo ma? Magkano rent? Pwede po mag-rent ang kubo dito. 100 daw po ang isang kubo. Marami na magpipilian. Yan. Paikot po yan. Yan. Tapos ito po yung model namin. Pamangkin ko po yan. Kamukha ni yung artistang sino ba yun? Sino ba yun yung artistang, sino yung artistang kamukha nung ha? Ang sarap, hangin. Mga kailaw, papunta naman tayo dito sa Alphabet Garden. Yun.
walang tubig. Kuya na ako. Kuya na. Oh. Punta naman tayo dito sa may tulay. Yan. Tapos mayroon dito. Ito pababa naman to. Ayun. Paikot. Yan. Baba tayo. Pasok naman tayo dito ngayon sa maze. Sikot-sikot po yan. Ayan yung makikita nyo, oh. Para po siyang puzzle. Yun. Oh. Yan mga agyano. Oh. Yan, day again, ma. Pagaw. Oh. Oh, mga kalabas na kami. Yay! Yay! Finish! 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 Finish na. Ito na kayo sa matulimlim. Sa mga kababayan po natin na mga taga Bicol dyan, kung gusto nyo pong pumunta dito sa sa Ecology Park, dito po yan sa San Felipe. Madali lang naman po, kung wala po kayong service, pwede po kayong sumakay sa jeep. Hanapin nyo po yung jeep na ang nakasulat po ay San Felipe. Tapos sabihin nyo lang po sa driver na doon po kami bababa sa may Ecology Park. Tapos sa mga
Entrance naman, babayad po kayo ng 20 pesos. Yon, may entrance. Tapos ang sarado po dito mga 5 p.m. Dito naman tayo sa The Palm Garden. Yan. Dito naman po tayo iikot. Thank you for watching. Uwi na po kami dahil ang oras po ngayon ay alas 5 na po ng hapon. Uwi na, bye bye. Uwi na. Bye everyone. Thank you sa pag-tour. Bye-bye po. Bye-bye. Bye bye. Grazie, signore.